formal nang inilunsad nitong Lunes ng Commission on Elections o COMELEC at Bicol University ang tinatawag na BU Cugos COMELEC Special Satellite and Register Anywhere Program o SARAP sa Bicol University East Campus. Mismong si COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang nanguna sa nasabing aktibidad kasama si Bicol University President Baby Benjamin Nebres III at iba pang mga kawani ng nasabing universidad at ng komisyon. Layunin ng nasabing programa na paramihin ang mga magpaparehistrong botante sa susunod na halalan ngayong darating na 2025. Pakinggan natin ang buong pahayag ng mga opisyal na dumalo sa nasabing aktibidad. Allow me to express my heartfelt gratitude and joy to everyone who made this Bicol University Cugos. Cugos is the banner, the extension banner of Bicol University. As we Cugos, we have COMELEC on their special program, which is being called as SARAP. SARAP stands for Special Satellite Register Anywhere Project Engagement. And this BU Cugos COMELEC SARAP made possible through our collaborative connections and partnership with the COMELEC. The call to bring the Special Satellite and Register Anywhere Project, or SARAP, at the heart of education or the academe is a welcome venture. Bicol University is a service-oriented university and the chance to be of service to the public and our own students in educating them about electoral process, including the importance of becoming involved and registered voters is a significant opportunity for which we are thankful. Palaging sinasabi ko sa mga estudyante nung panahon po ako ay dekano ng Office of Student Affairs and Services na kung gusto talaga nila ng pagbabago, magparehistro at bumoto ng tama. Hindi na natin kailangan pumunta sa kalsada at sumigaw. Ang tanging paraan ay magparehistro sa COMELEC, mangampanya ng tamang taong bumoto at bumoto ng tama. As a state university with a large share of young Bicolano scholars, we need to be ever participative in ensuring a well-informed, highly involved, and participative students who will later on become the leaders of the country in various settings and circumstances. As a University for Humanity, o ang pamantasan para sa sangkatauhan, we seek constant collaboration, mutual benefits, and equal development for the common good. We seek collaborative service, and this SARAP project with COMELEC is what collaborative service is about. Our intention is to create viable and sustainable service as part of our vision for the common good in the spirit of transformative leadership, which calls for evolving with the times. With this, BU Cugos COMELEC SARAP, we are fulfilling our task of ensuring accessibility, equity, and inclusivity as part of our mandate for continuous and sustainable development. Our hope is to truly serve the community with this modest initial step towards bringing relevant services closer to Bicolano communities and beyond. We reiterate our commitment of bringing Bicol University as a university for humanity beyond the university borders so that we can continue building more bridges, breaking more barriers for Bicolano scholars and the rest of our stakeholders. To our friends, partners, and guests, and to the general public,
Sabi nga kanina, kung merong pugos, may sarap. Ano? Kung merong pugos, merong? Kaya supportahan natin itong worthy project by the COMELEC. Diyos ang mabalos po sa labos. Alam na po, parang itong araw na ito sa ating palagay, pinagin ko na kayo ng ilago. Talagang pinagpala. 3 araw na kayo umuulan. Kung kailan kami dumating, hindi na umuulan na init pa. Pagdating namin kanina dyan sa airport, nagpakita ang bulkan na hindi naman laging natin nakita. At pagkatapos pagdating mo dito, birthday pa ng ating president. So baka pakakainin tayo lahat mamaya ng ating president. Alam niyo kung national local election ng 2022, tayo ay nakakuha ng 82.5% of voters turnout. Ganun ang kataas ang bumoto ng 2022 national local election. The highest in the history of Philippine election. Dito pong barangay SC elections tayo po ay nagkaroon ng 74% voters turnout. Pinakamataas din sa kasaysayan ng barangay na SC elections. Sa kasalukuyan, meron po tayong 68 million na botante sa buong bansa. 68 million. At ang botante sa SK, sa Sangguniang Kabataan, ay more or less 24 million. Kaya po halos meron tayong 91 to 92 million na botante sa buong bansa. At itong nakaraang election po, binigyan tayo ng 82% satisfactory rating ng mga kababayan natin. Habang po tayong tumutungo sa kinabukasan, ang inyong Commission on Elections ay nagbabago ng mga pamamaraan upang maging mataas ang voting experience ng lahat ng botante. Hindi pwede ang COMELEC ay naandyan naman sa kung ano ang tradisyonal na ginagawa po natin. Halimbawa, sa pagpaparehistro, hindi pwede pupunta na lamang ang mga botante at pagpaparehistro sa opisina ng mga local COMELEC natin. Minarapat ng inyong Commission on Elections na kami mismo ang magsasadya sa mga lugar kung saan naandyan ang ating mga kababayan. Noong unang araw po ng legislation, February 12 po yun, ang inyong pong lingkod, kasama ang pinakamataas na opisyal ng COMELEC, ng AFP at PNP, pumunta po at dumako tayo sa Pag-asa Island, sa Spratlys, na nakataroon pa kami ng radio message mula doon sa kalapit na bansa. Pinakita natin sa ating mga kababayan na kayang marating ng COMELEC ang pinakadulo ng ating bansa upang maiparehistro ang mga kababayan natin. Maaaring mga 500 lang ang botante sa kalayaan sa Pag-asa Island. Subalit pinakita natin na yan ay pag-aari ng Pilipinas sapagkat ang pinaparehistro natin mga Pilipino. Sa mga susunod na araw, pupuntahan ng Commission on Elections sa iba pang mga lugar kung saan kalimitan hindi ito nararating ang mga serbisyo, lalo-lalo na ng pagpaparehistro. Yan pong binabanggit kanina pa ni Governor, ni President, yung pong nakikita nyo yung aming RAP, yung Register Anywhere Program, dati po project lang yan. Nung nilaunch natin yung 2020, ito po, yung barangay SK elections. Alam niyo po, yan po ay internationally awarded na programa. Kinilala sapagkat ito po ay isang programa na naglalapit ng servisyo ng COMELEC sa ating mga kababayan. Kahit pa ikaw ay taga-Tabaco Albay, nagkataon nandito ka sa Legazpi, pwede ka magrehistro at makaboto sa Tabaco
pwede ka na makaboto. Pag nagawa po natin yan, naging successful at kasigurado natin na secure, maayos at credible ang results, gagawin natin po natin yan dito sa ating bansa. Lalo-lalo na sa mga nakatatanda, sa mga may kamansanan, sa mga nagdadalang tao at sa mga membro ng indigenous people. Kinakailangan ang pagboto ng mga kababayan natin ay kaigay-igaya o yung nararamdaman nila na madali at hindi nahihirapan. Sa darating din eleksyon ng 2025, para sa kaalaman ng lahat, yung may mga lola, yung may mga kamag-anak na may kapansanan, nag-pilot test po tayo dito sa Legazpi at doon po sa Muntinlupa. Yung tinatawag natin early voting hours. Naghihintay po ang COMELEC kasi ng isang batas. Nagpupursige tayo ng isang batas na pabobotohin na mas maaga ang mga nakatatanda, ang mga may kapansanan ng IPs, ang mga nagdadalang tao kahit isang linggo bago ang eleksyon. Subalit hanggang wala pa ang batas, nagkaroon po ng proyekto ang COMELEC nitong nakaraang eleksyon. Yung kung tinatawag natin early voting hours. Alas 5 ng madaling araw, pinaboto natin ang mga nakatatanda, ang mga may kapansanan, ang mga nagdadalang tao. Sa darating na eleksyon ng 2025, gagawin na po natin sa buong bansa ang early voting. Pabobotohin natin ang alas 5 ng madaling araw ang mga nakatatanda, ang mga may kapansanan, ang mga nagdadalang tao, ang miyembro ng IPs upang hindi sila nahihirapan sa kanilang pagboto. Nitong nakaraang eleksyon din, pinaboto natin ang mga nakakulong, yung mga persons deprived of liberty. Tatandaan po natin, sa ating pong umihiran na batas at patakaran, kahit ikaw ay nakasuhan, hanggat wala kang final judgment of conviction, ikaw ay pwede bumoto. 67,000 lahat sila na pinaboto natin sa buong bansa. Dinala natin ang mismong presinto sa kanila upang sila ay pabotohin o sila mismo dinala natin sa bawat presinto upang sila ay pabotohin. Yan ang tinatawag nyo inclusiveness. Kinakailangan po dito sa ating demokrasya, walang naiiwan, lahat kasama. Kahit ikaw ay nakatatanda, kahit ikaw ay member ng tinatawag na vulnerable sector, kinakailangan ikaw ay makakaboto. Yan po yung panawagan natin sa inyong lahat ngayon ng mga giliw namin, mga mag-aaral. Maaaring sasabihin ng bawat isa sa inyo, hindi lang ako political science, engineering student naman ako. So bakit importante at mahalaga sa akin yan? Number 1, alam niyo ba ang number 1 requirement sa pagkuha ng passport? Voter certification. So kung wala kang registration, malakong lamang hindi ka makakakuha ng passport. So ganun ka-importante yun dahil ibang doon sa importansya ng pagkikialam sa demokrasya. Alam niyo dito nakaraang barangay SK elections. Nakakalungkot. At ito ay bilang apila sa bawat isa sa inyong mga kabataan. Nakakalungkot sapagkat halos 3,000 ng mga kabataang kandidato sa sangguniang kabataan ang kinasuhan ng Commission on Elections. Ang inisyohan natin ng show cause orders sa issue at sa kaso premature campaigning at vote buying. Nakakalungkot sapagkat bata pa lang natututo na sa mga maling gawa, sa maling asal, yung pamimili ng boto at yung premature campaigning na tinatawag natin. Sa darating na national and local elections sa 2025, kung ano po yung pinatupad namin ng mga patakaran ng barangay SK elections, siya ang ipatutupad namin ng patakaran para sa national and local elections. Tatandaan po ng bawat isa, sa susunod na taon, 2 elections po ang magkakaroon ng ating bansa. Ang eleksyon ng Mayo at ang eleksyon ng Disyembre, barangay SK elections.
dito sa ating bansa, sa ating demokrasya, isang tao, isang boto. Kinakailangan magpaparehistro tayong lahat. Kinakailangan ang gamitin natin ang bawat isa, ang mga kamag-anak, mga kakilala, mga kaibigan, na magparehistro. Yan ang pagiging maayos ng mamamayan ng ating bansa. Yan ay nagpapakita naman na pinapahalagahan nyo ang demokrasya na meron ng ating bansa. Yan ay nagpapakita naman na gusto nyo may makialam sa pamamahala ng ating bansa, sa kinabukasan ng ating bansa. Wala tayong karapatang magreklamo bawat isa kung ikaw naman ay hindi nakialam sa isang halalan. Ikaw mismo, kinakailangan bumoto at sabi nga kanina, hindi lang bumoto, kinakailangan bumoto ng tama. Sapagkat yung nahalan ng bawat isa, yan man ang manalo o hindi sa aking pagtuturing at sa aking palagay. It doesn't matter. What is important is that you are able to exercise the right of suffrage. Kung meron isang bagay na magkakapantay-pantay ang bawat isa, mayaman ka man o mahirap, nakatatanda o bata, yan ay kayo ay nakaboboto at ang boto mo ay isa. At least masasabi ng bawat isa na may pakialam ako at nakialam ako ng 2025 elections. Sapagkat napaka-importante na makapaghalal tayo ng 12 senador, makapaghalal tayo ng opisyal ng lokal na pamahalaan upang kahit paano sila mismo ang partners natin sa ating demokrasya. Bilang panghuli, ito po lagi itong binabanggit sa lahat ng panayam. The business of election is not only the business of COMELEC, it is the business of everyone. It is the business of the governor, of the president of the university, of the military, the armed forces, of the BILG and the CHED, and practically all. Hindi ito po business lang ng Commission on Elections. Hindi po magiging successful ang ating demokrasya kung hindi natin pagtutulungan ng lahat. Hindi po magiging matahimik ang ating eleksyon kung hindi naniniwala ang lahat sa Commission on Election at sa proseso na ating ipinapatupad. Kayo po ang kadahilan kung bakit buhay, malusog ang demokrasya ng ating bansa. Of our society here in Albay. But before I actually proceed to read my short message, let me first greet a happy birthday to the very competent and hands-on President of Bicol University, none other than President Baby Boy Benjamin Nepres III. Ano ito, kapwa Eskwara Ambayan, ako tabi sulot kaya rin baby blue polo shirt to fellowship with every one of you because I feel the vibe here in this auditorium. Talagang feel ko po yung pagmamahal nyo at respeto sa inyong President. Kaya palapakan natin po yung ating birthday celebrant. Kaya kita nyo naman, may streamer pa kanina ako nakita. Anyway, we are, of course, also very honored that on stage are important individuals that have been working overtime to make sure that this program of the COMELEC is really felt and is implemented properly. Let me first start off with our regional election director in the person of Attorney Jane Valeza. Tapakan po natin siya. And I shouldn't
stage the Brigadier General of the 9th Infantry Division of Albay. Of course, we met before in the office. Thank you so much for your presence, sir, Brigadier General. And ang pinaka-importante po rito, yung presence sa mga mag-aaral. It's very important for every one of you to know that the COMELEC has really been engaged in making sure that every one of you exercises his or her right to vote. Importante yun natin ang pagboto because this is one of the bulwarks of democracy, and that's why I'm also very happy that this event is well attended. All the provincial election supervisors in the 6 provinces of the region are present, as well as the 3 major cities in Albay, Ligao, Legazpi, and Tabaco. The election officers are also present. I've been introduced last week to Attorney Sunshine, as maraming naga sa inyo, from my hometown, Tabaco City. So thank you very much po sa kapos ng mga election lawyers here, which are very much, who are all very much on board in what we are actually trying to achieve. So with that, allow me to kindly, please indulge me as I read my short message. Okay, sa girani po, Diyos maray na aga, sa satuya gabos. Here at Bicol University, the cradle of higher learning in the Bicol region, we gather not merely as participants or attendees, but as catalysts for a new era in democratic participation with the COMELEC's Special Satellite and Register Anywhere Program, or SARAP. Sarap in Tagalog signifies a pleasure that is savored, much like the enjoyment of a meal prepared with love. Sarap, in essence, brings this delightful experience to the electoral process. It is about enriching the act of registration with ease and satisfaction, making sure it is a process as sarap as Bicol's finest delicacies. Envision the senior citizens of Ligao, for example, who can now register in the comfort of their barangay halls, a facility just a stone's throw away. Picture the fishermen of the Seoul Island Municipality of the province of Albay, who no longer need to navigate the rough waters to exercise their rights, but can register at a local outpost, right with the docks. Imagine the small business owners of Legazpi City, for whom taking time off to register has always been a challenge. Now, finding registration booths at places infrequent like SM Malls, Legazpi, will surely make the process a more convenient part of their daily routine. Consider the young scholars here in Bicol University walking through these university corridors, whose fresh perspective can now more readily contribute to our nation's dialogue. Reflect on the parent in Bulanggi who can now register without forfeiting a day's wage, thereby protecting their family's future through their vote. These are the stories of empowerment Sarap promises to all of us Albayanos. These are not just logistical improvements. They are the ingredients that make the essence of Sarap, turning the necessary into the enjoyable and making transformative changes to cumbersome duty into a delightful opportunity. With the guidance of COMELEC Chairman Attorney George M. Garcia, we are infusing new zest into our democratic practices. We are inviting every Albayano to a banquet of participation where the registration is as satisfying and significant as the vote itself. Let us relish the sarap of our democratic rights. Let us cherish the ease brought to us by sarap, and let us unite in ensuring that this new chapter in our electoral history is as inclusive as it is delightful. Mabuhay ang Albay! Mabuhay ang Albay! Mabuhay ang Bicol University! Okay? And mabuhay ang masarap at masiglang demokrasya na ating tinatamasa. Diyos mabalas po, kasi yung dudugos.